What's up guys? Burayakong kita digdiyo na naman sa satuyang live video homeboy syempre Bicolano Loco. Yan, puta maberbidyo okay po kita. Nandyan sa may mga request na song, i-comment lang nindo yan dyan sa satuyang comment box. And syempre, happy anniversary dyan sa gabos ng mga hermano ta. Haning dyan sa hermana to dyan sa Sigma lang Dafi. Happy anniversary Sendo. And sa maabot na anniversary kan Alpha Kappa Rho dyan sa gabos ng mga amiga ko mga Skeptron. Advance happy anniversary po Sendo gabos. Okay, ang kita digdays sa online video okay. Hello dyan sa imo ki Nathan Alegre. Ang inot na song ta Halis Coldplay. Wait lang, reply ko lang si jowa ko, si agum ko na si Marela Francesca Bertomen. I love you so much babe, Marela Francesca Bertomen. Yan ang inot na song ta Halip pa sa The Scientist. Ay putang ina The Scientist, halip pa lang sa Coldplay. This song is The Scientist. Habar nila. Yan, hello dyan sa imo Edmond. Botok mong hayop kagar kakasta. Hello dyan sa imo Edmond na yaw sa satuyang lad technical. Hello dyan sa Indo, Tiray Gonzalez and Kit Hangatang ako. Hello. Hello is watching here from the Kingdom of Saudi Arabia. Okay, o yan na. Tsaka kita kayo mga bating-bating hayop na yan. Come on you, tell you I'm sorry. You don't know lovely you are. I had to find you, tell you I need you, tell you I set you apart. Tell me your secrets and ask me your questions. Oh, let's go back to the start. Running in circles, that's the science apart. Nobody said it was easy. It's such a shame for us to part. Nobody said it was easy. No one ever said it would be this hard. Oh, take me back to the start. Okay, Burnina yan, express na po kita. O dyan sa mga daig mababasa, Burnina yan, uturo na lang yung luwag. Bro, shout out kay Nathan Alegre, Ray Gonzalez. I was just guessing numbers and figures, pulling the bottom apart. Questions of science, science progress, till us as loud as my heart.
Allen Aguilar, and Kisay pa, Jelly Earth Moon, hello dyan Jelly Earth Moon, and Kiki, and also Kian, hello dyan sa inyo. O dyan sa may mga request, puro na inayang kumatang din ang hayop na yan. Ray Gonzales niyo, murni na yan, di kita lang ang hayop, murni na ka talaga, ipot ang hayop yan, mapuputulan na kita bitin. Mati-mati na nyo. Marlo de la Cruz, hello, desay mo, request na fix you. Oh, okay. Yan, ang inot na song halik sa Coldplay. And then man ang request kang buray ni ina niyang ning ang request ni Marlo yung fix you video okay yan ang request ni Marlo de la Cruz. Oh, yan ang request mo ni ina niya yan. Ipo na pag nadali ang hindi ka babalikan ko. Turun ta. Bernene sabi ni Ray Gonzales na ang iPhone maurag na yun. When you try your best but you don't succeed, when you get what you want but not what you need, when you feel so tired but you can't sleep, stuck in reverse. Bernina Agaro, Bernina Agaro dinaklag na ikos. The tears come streaming down your face. When you lose something you can't. Boring ni ina niyang hayop yan, yun ipotang hayop. Bernina Agaro, sila kaya nag-request ka na love someone but it goes to waste. Could it be di ano ka pa nakamatamong hayop sa relaman, okay? Lights will guide Borin na niya intro pa sana kuana nakamburay ni ina mo. Hello, Kiji Kabas. Oh. And high up above, down below. When you too love to let it go. Oh, ikaw Marlo, di putang hype ka na pag nadali talaga titig ko, ikaw babalikan ko. When you never try, you never know just what you want. Bernina niya nagigirumduman ko sa mga ikos mi anayo, nagigirumduman ko sa mga ikos mi nagrala pag ganit matanga mabarasita. Lights will go. Bota.
ni na yung garumay haga doon ng hayop naghihinging. I will try to fix you. Yo, Mandalay! Oh, saan mo na? Oh, may ka singing that out loud. Oh, yo, Mandalay! Oh. Yan baga si, ano kahit sila hayop na yun. Oh, hello kay Ralph Raymond Howard Alvarez. Yan sa pag nagdadala ako magana, Burnina yan. Tara. Pero aram naman ni Gabos na mayo akong supog sa magkanta. Tadi puta daw ano makanusan sa kuyang boses. Mayo kamong labot mga yudi puta kamo garo kamo mga mas bro sabi ni Arlito Solis kay Bion. Burnina niya salamat Arlito Solis. Hayop yan marini si Arlito Solis. Kuya natin. Okay po. Regular naka 1.8 na hamburger. Oh, ni shit nakaka-touch. Oh, niya ini yung hype yan, maurag niyo nakanta na inyo. Ini maurag na. Ay, yudi po. Lang hype. Vincent Julis Plana Brasia. Shout out man Lows tapos by Incubus. Okay. Ni Sachan. By Incubus. O sabi ni Jake kalso na. Loving can hurt sometimes. Ayop yan. Only thing that I know. Ay, di po, takang wifi kang hayop ka. Dawat no arin, hayop ka. Burnina niya, di. Hayop ka, Converge. UAE branch. Puta, ang buto na puta talagang wifi ng hayop na iniyo di puta animal. Oh, garo lagay, ako na ba ni? Oh, bro ni na makaibigan sa Rego sa garo imbis mo pipix garo mawasak ako hayop na iniyo si Rego Salas garo ba. Garo lagi ang net ko ba iniyo baka sa net ko iniyo ano rad. Okay. Ay, yun di puta talagang hayop yan, yun di puta nga animal. Okay, uturunta ng hayop na ini. O dyan sa may magayon na request na nasunuan ko, yan, Burnina, yung magagarap ka mo ng 1/4 na hamburger. Ay, ano ta na lang, nagibunta na lang. Hello dyan sa mo, Mark Jules, River Layo naman kuya, okay, buray dyan na nalalong tayo. Kaya yung tulong talaga Burnina yung magsusagot na yan. Jong Clavesilya Bulahaw si mga ay Burnina iyo buray okay madaralaga na talaga ang gabos na mga kabakap dyan ha. Loving can hurt di po tangayipin. Loving can hurt sometimes. I-add ko muna sa kuyang Foreigner Voice. Foreigner Voice mode on. Okay, utronda. O yan. I-on ko. I-activate ko ang sa kuyang Foreigner. Isi-switch ta. London. Yeah, Harry Potter kang hayop ka. Okay, yan na. Loving can hurt. Di po tayo manggiraray. Hayop yan naging yung manggira. Loving can hurt sometimes, but it's the only thing that I know. Bravo, bakit six? When it gets hard, no'y ang buto mong hard sometimes. It is makes us feel Burnina Edsira niyan. We keep this loving photograph. We made these memories for ourselves. When our eyes were getting close, our hearts were never broken. Boy, hindi niya lyrics yan.
times forever frozen still. O yan na, balbag. So you can keep botang inang hayop yan. Burin ina niya, inot na lyrics pa sa nasa kurusan na hayop garo na sinuldot na buray kan ikos. Di po tautro. Hayop na yan. Di po tautro kita naman sa kurus. Iyo di po ta, inot na ratsada pa sa nakaitong hayop na ito. Garo talag sinuldot na buray kan ikos na ito. Okay. Close. Hearts are never broken. Hutang broken, hayop. Still, o yan na. So you can keep me inside the pocket of your ripped jeans, holding me close until our eyes meet. You won't ever be alone. Wait for me to come. Burin na niya, di pa pala ito, hype na to. Loving can heal your soul, and it's the only thing that I know. I swear it got easier. Remember every piece of ya. And it's the only right thing we take with this thing when we die. Allah, Allah, Allah. We keep this love in a photograph. We make these memories for ourselves. When I sing times forever frozen still. So you can keep. Oh, putay ina nga yung London UK mo. There's a pocket of your lips. Ay, putay ina, nagbalik sa Arabic. Puta, nag-skip. Love until our eyes meet. You won't never be alone. And if you hurt me, that's okay, baby, only once. Okay, Arabic mode. Inside your pages, you just hold me. And I won't ever let you go. Wait for me to come home. Okay, Indian mode. Wait for me to come home. Wait for me to come home. Wait for me to come home. And if you fit me inside the necklace of your six, your heart be when it should be. Keep it down within your soul. Arabic mode. Ay, bako, putay dyan mode. For me. Well, that's okay, baby. Only one blade inside space. You just hold me. And I won't ever let you go. Okay, Arabic mode. Doon naman. I will remember how you kissed me under the lamppost bakom 6 street. Hearing you whisper through the phone for me. Oh, masaraw tataplo mo. Buto mo nga ito, gusto mo ikasapok-sapok. Ludian sa imo Edmond Salvino, ang hayop na garuboto. O mo si Jong Clavicilla Burlao da Siko sa hayop. Sige, babe, time na po. Yan, burdi ko aram na kung nagluluyat. Halagang signata. Okay, next song kita. Ini yung madagos-dagos sa hubig ang gitara. Bro, ini Charlie to. Gusto mo rapas ta kang ano gitara? Ay, putang ina nga, pero maurat ni. Kaso walang kaon eh. Hayop na ni Bordig din na buhay ta. Ang ini na madali na lang kitang mga European. Madali na lang kita ng mga European. Sabi ni Arlito Santos, lagi na ko din tubig ang hayop. Pero ni okay, puta ma, ano kita, European kita. Video okay. Ayos mo sa
itisalat. Ay, yung ano, yaw digdiyo. Converge, UAE branch. Okay. Falling out, falling in, nothing sure in this world. We know, breaking out, breaking in, never knowing what lies ahead. We can never really tell it all. No, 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 no. Say goodbye, say hello to the lover or friend. Sometimes we never could understand. Something's big and then just saying we can really never tell it all. No, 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 no. Oh, you see nothing more. Yan, brother. Yan, huwag kita ang bisita. Just about advertisement ulit na lang ini ulit ta. Hello Carlito Santos and Edmund Salvino, yan na lang ang ulit ang nagdadaralan. Urot ta ini uturun ta. So dahil ko kitang nagabot na ano. You say hi brother, you say hi. Mini. Yeah, hi. Hello brother, Muminola, hada brother. Hello. How are you? Good night. Oh, how are you? Good night. Oh, how are you? Good night. Okay. Okay, uturon ta. Okay, uturon ta to. Ano ta? Pulling in, pulling out. Yaw kaya siya digdiyo nagsasaray na sa iyang hapin. Ay, dapat mag-south border man kita. Ay, boray ni ina niya na. Yup yung di putang ina. Okay, sige. Putang ito. Masarsat border man dapat ang itsura ta. Utro po, utro. Yan, do dapat na ka. Huling nga. Ang buto mo, hayop ka. Yan, boray ni ina niya. Ano? Okay. Ay, putang ina. Naghangos sa pati ko. Falling out, falling in, nothing sure in this world. We know, breaking out, breaking in, never know what lies ahead. We can never really tell it all. No, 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 no. Arabic. I say hello to a friend or a lover when we never could understand why some things begin and just saying we can really never tell it all. No, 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 yeah. Oh, can't you see that no matter what happens, life goes on and so baby, just smile, 'cause I'm always around you and I make you beautiful. Life is for you and me. Injan, take a little time, baby. See the butterflies' colors. Listen to the birds as I we was to sing for me and you. Can you tell me hi? This is such a wonderful place to be. Even if it is bad now, even would it be alright? For as long as the world is still a torrent, still a bit night and day. Okay, Arabic mode. Can you hear me? There's a rainbow always after the rain. Ha ha Allah Allah Allahu Akbar. Feel low, feel loose, you should go. Yeah, getting warm, getting cold, but it could be so good and bad. Baby,
always ang potang yan nagkaroon naman sinulot na lubot ka ang ikos. No, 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 no. Cause oh, can't you see that no matter what happens, life goes on and on. So baby, look my... Ay, potang ina. Cause I'm always around you, and I make you see how beautiful life is for you and me. Okay, Bengali. Baby, see the butterflies color. Listen to the birds that was sent to sing for me and you. Yeah, brother, can you feel me? There is such a wonderful place to be. Okay, Arabic. Even if I pay now, everything is be alright. For as long as the world still stands there, we'll be night and there. Can you hear me? There's a rainbow always after the rain. Yang burnina niya garo nagsasarili ng putang hayop yan. Hello dyan sa vlogging puyat. Hello sa vlogging puyat. Yan, vlogging team yan. I-like and i-follow. Mga nagdadarala, mga burnina ninyo. I-like and i-follow ninyo po yan. Yung vlogging puyat. Yan, vlogging puyat. Vlogging puyat ang mga hayop na yan. Okay, next song kita, next song dito. Yan. Okay, next song kita, next song. Hello, King Naives, Kiel, and Kiyam San Buenaventura, Alberto, and syempre dyan sa vlogging puyat, vlogging gutom, vlogging libog, buriniina niya, ilingan na lugo, tanaw rin kita. Aking kapangasan, burnina yung bayadan mo ng 5. Binibini ko, sana'y maintindihan. Alam kong kailan lang tayo nagkatagpo. Ngunit parang sa'yo ayaw nang lumayo. Ipagpatawan mo, ako may naguguluhan. Hindi na matatapos sa tuyat karira. Di ka masisi, puta, na ako ay pagtakpan. Ay, buray sa lyrics, di na dapat ako pagtiwalaan. Alam kong kailan lang tayo nagtatagpo. Ngunit parang sa'yo ayaw nang lumayo. Di puta hayop, parang kitang ibang sounds. Di puta, mauutsa lang kita kang gibutang ining hayop ngayon eh. Fallen. Ini Fallen. Ini barinina. Oh, sige. Puta, makatakita ni Fallen by Jano Gibson. Opo, babe ko. Video okay. Nood na, babe. I love you. Oh, hello, Kishendes Marinas. Hoy, burnina niya, i-share nindo ni, i-share man nindo ang live, mga hype na niyo, sige ka mo shout out. Di po, din nindo ano ni din share. Oh, iniyo halika. Ki Jano Gibbs. Kasong araw ko lang kani. Alcuros. O yan na. Because I'm thinking maybe... Okay, Jano Gibbs. Okay. I think I'm falling in love with you. And I don't know what to do. Friend, di po tang hayop na ini. I'll never go. Yan, I'll never go. Sinjeri Santos. Ano na kaya? Ini na lang. Okay, ini na lang. Hello, Shane Das Marinas. Oh, mo niya, may bagong rule ha. Bago ang shout out, i-share mo na. Putang hayop yan. Aday mo, joke lang. Ay, puta, iba man bagani. Hayop yan, di puta.
Dahil bako ni. Don't look in back photograph, ni the scientist. Ini na lang, oh. Bara, ini niya. Yun na ni. Love you naman, daagi, tilon daa. Ay, Bicolano look, naglalags. Mura na nyo naglalags. Yung pinaglalag pala na daw sa tungag signal. Kaya naka YouTube. Ini yo. Passenger. Let her go. Hello, Kinay Vizquela. Yeah. Well, you only need a light when it's burning low. Only miss the sun when the stars are snow. Only know you love her when you let her go. When you're feeling low. Only hate the road when you're missing it home. Only know you love her when you let her go. Lutong bahay. Ay, burdi ko na aram. When you let it go. Burdi na yung garwa na ayop na kabutan ng bulbul sa lubot. Staring at the bottom of your glass, hoping one day you'll make a dream last. Dreams come slow and it goes so fast. See when you close your eyes, maybe one day you understand. Putsarla! Everything you touch surely dies. Ata sinabi ng hayop, but you only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love me when you let it go. Kaya nagbabara ng si Burger. Only know you've been high when you're feeling low. Only hate the road when you're missing home. Only know you love her when you let it go. Yan yung message daw nindun ako nagkalago. Ano dahil na kapulo. When you're staring at the ceiling in the dark. Same old empty feeling in your heart. Love comes slow and it goes so fast. When you see when you fall asleep, never to touch you, never to keep, cause you love it too much, dive too deep. Well, you only need a light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let it go. Only know you've been high when you're feeling low. Only hate the road when you're missing home. Only know you love her when you let it go. And you let it go. Yan eh, puray, ano yan? Yung Stay, maganda. Stay by Yoshi. Kalago naman nga natin. Oh, hello dyan sa babe ko na si Mariela Francesca Bertomen. Babe, puro na magkita digdiyo dadak lagunan atong tata. Niluluya-luyahan ko lang ang boses ko. Sagkuday ako nagaano ito yung song baga na mga ano yan. Ito yung mga harlang kaon anuta. Mga harlang kaon anot. Dahil ito yung ano, yung song na dinaklag si Atop ko ito yung ano, Mangarap Ka by Wincy Cornejo. Hayop na kanta to, putang ina nga hayop, nilagay kita ka to sa panganib, hayop na to, putang ina, sabi ko kaya mangarap ka, putang ina, dahog na palanduman sa luwas. Ano umburin nina niya, 2 beses kita dinaklag, 2 beses dinaklag si Atop ko, o di syempre niluwas ko, sabi ko ng hayop ka, ano ka dinadaklag mo na Atop kong hayop ka, bako man akong ano ikos, di puta lumuwas ka digdiyo na kung si Seka man na hayop ka. So hello dyan kay babe ko, kay Mariela Francesca Bertomen. Babe, maraming salamat sa advice mo and sa ano nga po kaya sa notice naday mag-rebook na maray. I love you so much babe, Mariela Francesca Bertomen. Love na love ko yan so much. I love you so much babe. Okay, yan sinabi ko. Only hate the road when you're missing home. Only know you love me when you let it go. And you let it go. And you let it go. Let it go. Oh, yan na naman dito tayo na mga para lang count notes kaya tayo.
JR Fuliante, hello dyan sa imo. Cause you only need a light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love it when you let it go. Only know you've been high when you're feeling low. Only hate the road when you're missing home. Only know you love it when you let it go. Cause you only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love it when you let it go. Only know you've been high when you're feeling low. Only hate the road when you're missing home. Only know you love it when you let it go. And you let it go. Di po tang pauso mong hayop ka. Di po tamayo nang nagigitar, mayo nang nagda-drums, nagkakanta ka pang let her go ka. Di po tamayo naman mayo na. Di po tamay lyrics pang nag-andar. Di po naglag hayop ning sa burinina niyang hayop po. Tay naanggot na naman nindo ko. Say you. Okay. Okay, say you won't let go. Yankee, hello ki Jeron T. Bonyete. Bonyete ka? Aday man, bro. Putang ina, bad maanggot na naman niyo. I-block kita ka na. End report. Hello dyan sa imo, Jeron T. Bonyete. Enjoy the show. Ang burin. Di puta, di ko maiwasan ang amudan. Di puta, sabi ko, I met you in the dark. You lit me up. You made me feel as though I was enough. We danced the night away. We drank too much. I held your hair back when you were throwing up. Then you smiled over your shoulder. For a minute I was starting to go sober. I pulled you closer to my chest. And you asked me to stay over. I said I already told you. I think that you should get someone else. I never loved you then. You'll never know. 'Cause I played it cool when I was scared to let it go. I know I needed you. I never showed. But I wanna stay with you until we're graying old. Just say you won't let go. Just say you won't let go. James Arthur Moon. I'll wait a piece of breakfast in bed. I'll bring you coffee with a kiss on your head. I'll take the kids to school, wave them goodbye. I thank my lucky star for the night. When you look over your shoulder, for a minute I forgot that I'm older. I wanna dance with you right now. Oh, and you look beautiful as ever. And I swear that every day will get better. You make me feel this way somehow. I'm so in love with you, and I hope you know, darling, your love is more than words we. We've come so far, my dear. Look how we've grown, and I wanna stay with you until we gray old. To say you won't let. Hindi po, nalulula na kita ang hayop. Naubusan na pala kita ng Doros. Hayop yan. Ay, burininaan niya. Di putang hayop. Nalula ako. Oh, puta, naubusan kitang Doros. Hayop sana. Di puta. O, hello kay Ronalyn Non. Hi, kuya. Shout out man po kay Ronalyn Non. Ronalyn Non. Hello dyan sa imo. And kay Judy Osales. Hoy, Ronalyn Non. Hello dyan sa imo, Ronalyn Non. Hoy, kuya, tama na po. Natutulog na po. Kami ay tamagmarata ka mo dyan. Di po, amay-amay pa. Magpapara. Maghapon na sana ka mo nagpaparahirag da dyan. Nagsisiril phone. Nagpe-Facebook. Mana ka mo nagkakaraman di Diyos. Halaw kang harong. Yung dipota ka mo. Anong gusto nindo? Ha? Dipota ako sa nadigdiyo. Ang matrabaho sa nagkong digdiyo sa law ka harong. Huna nindo sa kuya. Buran nindo niya di ako napapagal. Huna nindo sa kuya. Dipota nag-uuda ako ng nag-uuda ako ng ginto. O sige. Dipota ka mo. Sarang raan na nindo ang bulbul ko.
Burini na yung mga dialogue ni ang mga dialogue ni Lolo. Oh. Ace Asinsi. Ini na lang. Ini. Okay, next song kita. Hali manggiraray kay Ed Sheeran. Dahil ang boses mi ni Ed Sheeran, buray na niya dahil lamang nagkakarayuan na ayop yan. Ang boses mi ni Ed Sheeran, naggarunaga magaraw sana. Okay, otoron ko. Uy, puta na gawd pa. Ronaldin noon, bro, mga aning inom mo na nayo. Ay, yun di puta, niyo, dakul-dakul advertisement. Okay, next kita. One battle na sana. O, sabi ni Ronaldin noon, sorry na po kuya. Okay lang yan. Ay, di puta, uyan na pala, hayo. Okay. Uyan na palang kani, burni na yan nga, ikaw ribuk-ribuk na kainin do. O yan na, burni na niya, di ko natatiming ang pati ang poon. I found love for me. Darling, just dive right in. Follow my lead. I found a girl, beautiful and sweet. I never knew you were just someone waiting for me. You were just kissing your barefoot. Burnina niya, makibig-kibig talaga kita kanina. Ay, yung mga arababa lang nga eh. Arog kang nabagsakan. Yan, arog kang nabagsakan. Bay, di po tang inang hayop, puta inot na suldot kang busis. Hayop na yan. Di po tang animal. Hello, Kikatlin May Intia, seryosohin mo ka. Yan, contemporary dance ni Jason Calyos. Yan, hello dyan sa uy, dyan sa gabas sa mga nagdadalaan, mag-subscribe ka mo sa YouTube channel ni Kathleen May Intia. Yan, right. Happy 1K subscriber dyan sa imo, sis. Hello dyan sa agumong garubuto na si Jason. Dito na si Chito Miranda. Nandito rin si Kiko, si Francis Magalona. Nandito rin si Glock 9, wala siyang apelido. Sa ito, mauuna si Chito. Di ko alam kung ba't ako kasama dito. Sama-sama sa mga pasabog ni Kiko at Glock Astig. Patinig ka ng bibig, teka lang, painom muna na tubig. Shit sa segunda bago mapatumba. Dapat may maisip ka na rhyme na maganda at madulas ang pagbigkas. Kali marinig ng libo-libo na Pilipinong nakikinig sa mga pabibo ko. Di ka ba nagugulat sa mga naganap? Di ko rin alam kung ba't ako sikat. Para bang panaginip ka, pinilit makamit. Talagang sinusulit ka pagiging makulit. Kailangan galingan, hindi na kayang tapatan ng tugtugan ng parokya at ng aming samahan. Shit, paano to, wala na akong masabi. Ngunit kailangan gumalaw ng mga labi kong ito. Kunyari, nababaka sakali na magaling din ako, kaya nasa'yo. Natapos na si Kiko Miranda, natapos na si Chito Magalona. Nandito rin si Glock 9, wala siyang apelido. Huwag na bagsakan. Yeah, iniinom siya on in-gram triggers in the maximum. Not a 45 or the 44 Magnum. And it ain't even 8357. Not 12 gauge bag map. So is nandito na si Kiko at kasama ko si Chito at si Glock 9. And it's time to rock rhyme. Di ko mapigilang lumabas ang mga salita sa aking bibig. Hindi pa dadaig ang bunganga. Halat tumunganga, lahat na papahanga sa talento. Ako'y taga-kalento. Patamandaliyong na ngayon nakatira sa antipolo. Sumasaklolo sa mga hip-hop. Pwede karinino, pwede rin clip lang. Shit lang kasama ng parokya. Para mulagaan na kailangan di ba mokya. Di mo na kailangan na matawag kung bakit pa kami lahat ay nagsama-sama. Mic check, ito na nagsanig ka ang prep sa Francis Magalang na Glock 9 at ang parokya. 1, 2, 3, 4, let's ball beat. Tapos na si Kiko Miranda. Andito na si Chito Magalona. Nandito na si Glock 9. Okay na ba yung mic? O yan na si Glock 9.
bagsakan. Bato-bato sa langit at tamay, huwag magalit pa, walang nakasimangot, baka lalo kang pumangkil, bayaro okay lang. Hindi naman kami mga suplado, sumabait ka sa amin na parang naka-aeroplano sa tunog na gitara. Kasama ng pinakamalupit na banda, pati si Kiko magaling, di pa rin kahit tapatan, parang out na lagi mong binabalik-balikan. Stop, rewind, replay mo, nakapasaya na para bang boyfriend ko. Alam mo na siguro hindi ko sabihin, hindi na kailangan ba paikot lang lumapit ang makinig para yung maintindihan mga salitang sinulit na hindi ko pakilang pero pwede nilatag na parang balik na higaan pag ginawa ka na may grupo na parang nabumuwang pero di naman siguro kanya na pag gumagawa kami na bago medyo nabibilisan hindi mo naisip na pwedeng mangyari magkasama-sama lahat ay kasal hindi mo di na to madadaig sama-sama sa pagsakan at mabilis sa bilis ingat-ingat lang at baka masindak sapagkat ang natampi ng pili mo purak burin ina niya puta mag-ingat baka masindak, baka makasabat ka, makasilag, makasikyod ka, nimpipi na purak. Okay, yun ang next, Burni na yan. Pobre halik by kamikasi. Ay, di po, tatanda na klamot talaga, atop na naman digdig. Magayon ng boses akong nagustuhan Burni na yung ipan magastuso na kung nagastusan yung tayo niyo this kasi is asin-sin sa Burni na napag na dito yung sa nagat to sisip yun ko good luck na kayo po na nakaupo subukan nyo naman baka matanaw at baka matanaw ninyo ang nakalagayan ko. Ganito kasi niyo. Tao po, nandyan po ba kayo sa malawak na bakuran, mataas na pader, pinapaligiran at nakapilang mga mamahaling sasakyan, mga bantay na laging bulong ng bulong, wala namang asal pero marami ang nakabaro. Lumakas man ng ulan ay walang butas ang bubong, mga plato kutsara, mga kilambotang hayop ka at ng kanin ng sinputi ng gatas na nasakaw at hindi na ilipas ko sa lamesa ay may hamon sa buray ni ina mong hayop ka daig una ara masasabihon ko kaya inila ng kristal na hayop ka glakita no masakiton ang lyrics mo tuo mo na yun di potag ang hayop ka uyan na ano sasabihon ni Bicolano nagraralaway na dito ang hayop ka buray ni ina mo uyan na. Okay, sige. Puti hiningal kita. Puti hiningal kita, diba? Okay, next song kita, next song. This is my favorite song. Talaga niya ang gusto ko. Dong Abay. Forever dong abay ako. Ikaw ay nagdaramdam, puso ay nagdurugo, hindi mo yata alam kung saan ka patungo. Ikaw ay naliligaw, isip ay nalilito, ayaw mo bang gumalaw, hindi ka sigurado. Ikaw ay napupuwing, minsan nabubulagan, mata ay nakapiring, daan ay kadilimay. Ikaw ay nadadapa, napipilayan din, di makapagsalita, anong ibig sabihin? Wala naman perfectong tao. Ano ba ang epekto kung meron kang defekto? Ano ba ang epekto kung meron kang defekto? Ano ba ang epekto kung meron kang defekto? Dahil makabiraning todo, madadaklag na naman ang atog ko. Fuck you ka mo! Ikaw ay nawawala, minsan ay nawawalan, di ka naniniwala, puno ng alinlangan. Ikaw ay nanliliit, ligtas ka ba sa rehas? Bakit ka nakapikit? Bakit ka tumatakas?
Ikaw ay natatakot, parang walang hangganan. Ang kirot ng bangungot, di mo makalimutan. Ikaw ay nalulumot, bilang na ba ang araw? Gusto mo nang sumuko, mundo kang nagugulan. Wala namang perfectong tao. Ano bang epekto kung meron kang defekto? Luwayan sanaan boses ko, para da madaglag ang natok ko. Magluway sanaan boses ko, para da madaglagan natok ko. Ano ba ang epekto? Mga garubutong ibang lahi patyo. Ikaw ay naalon, walang kalaban-laban, tuluyang nalulunod tungo sa kalaliman. Ikaw ay nalulula, agad kang nahulog, bumabagsak sa lupa at biglang madulurog. Ikaw ay nagdurusa, kaya pa bang gumalaw? Hindi na makahinga, lalo pang nasasaktan. Ikaw ay dumadaing, dala mo ba ay sumpa? Para kang ilibing at ipinagluluksan. Wala naman ang pikpik. Ano da? Ayos ka. Hoy, Loki Mark Berg Cantor. Putang yung Centura pala. Hello kay Mark Vergar Centura. Kulang na lang ang arak idol. Puro mo kitang arak. Puro mo kitang arak. Sentis. Yan din yan sa sentis. Okay, next song kita iniyo, ano na naman, iniyo halit na naman sa doon indo digdi sa comment box akong nagwawara-waraan sa tuyang live tag puta tanan ning live na niya. Or man ang signal na ayop, pwede punggol. Yan, nakikita ko sa boray na ina niya na lang. Puta di ka magurag-urag ka. Hello ki Alicia Sungkulan. Bernina niya live in Abu Dhabi. Hello din sa imo Alicia Sungkulan. Ganun. Walang ganun, pwede ko ngayon aram bro. Niyaya mo akong mamasyal sa zoo. Sabi mo kasi kailangan mo ng kasama. Sumama naman ako kasi crush kita noon pa. Kung sa bagay gusto ko na rin alam mo na. Pagkatapos kumain tayo sa labas, kinuwento mo ang iyong nakaraan. Iniwanan ka pala ng iyong boyfriend kasi ayaw niya bago mong buhok.
talaga. Mahal ka ba niya talaga? Pinaliw kita, tawa ka pa nga ng tawa eh. Sinabi mo, huwag kitang iwan, ayaw mong mag-isa. Okay lang sa akin, abutin man ng umaga. Lahat ay gagawin para ka lang mapasaya. Mahal ka ba niya talaga? Okay, puta malasong na kita. Sabi niya talaga. Okay, malasong na kita and then malasong na kita. It will babe, it will madami. Ako, mahal kita. Mahal na mahal. Mahal na mahal. Mahal na mahal. Mahal na mahal. Matandaan mo ba? Kasaya-saya natin dun sa Eco Park. Sa zoo. Sa zoo. Sa zoo. O yan na. Okay, yun na yung sa tuyang ano. Uwi na sa tuyang last song. Abor na inot para kita. Kaharap ko sa jeep ang isang ali, nagro-rosaryo, mata niya'y nakapikit. Pumara sa may kumbento, sa baba ng po sabi ng tsuper. Kasi may nanguhuli, mura pa rin ang mura na. Nangangaral sa kalye ang isang lalaki, hininga ng pera ng batang pulubi. Pasensya na para daw sa templo, pangkain lang po sabi ng pastil.
Talaga bang hindi ba po pwede lumipat ng pwesto ang lalaki? Manlalaso. Puta! Mura na salay! Ay, bordo mo kita na sala. Lumipat ang pwesto ang lalaki. Ano man iyong ginagawa sa iyong kapatid, ay siya ring ginagawa mo sa akin. Ano man ang iyong ginagawa sa iyong kapatid, ay siya ring ginagawa mo sa akin. Sabi ni Rong Kilyo. Yay! Nanonood ng live ang aking babe. Hello dyan sa imo babe na nanonood ng live ko na si Babe Mariela Francesca Bertomen. Ang babe na pinaka love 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 love. Anong request mo babe? Anong request mo po? Si banal na aso ni yun na lang lugod sa bayang ko yan siyempre yung manaan sa kwensa ni Sipra.
murang ngali, panalaso, sato kabayo, natatawa ko, panalaso, Hindi naman lang, bro. sato kabayo, natatawa ko, sa'yo. Nangangaral sa kalye ang isang lalaki, hininga ng pera ng batang pulubi. Pasensya na para daw sa templo, pangkain lang po sabi ng pasti. Talaga bang di ba pwede lumipas ang pwesto na laso sa tong kabayo? Natatawa ko, panalaso sa tong kabayo. Natatawa ko, sa'yo. Yan, okay dyan sa mga marites. Babe, ano nga ni babe si Jesus mo babe na song? Pantamani, kakasal ka na. Kali ki, alis sa sungkulan, walang ganun. Sabi man ni, dong abay, aron ang kilyo. Pwede masana. Karaniwang tao. Karaniwang tao. Video okay. Yan, nasabi ni Aaron Aquilio. Karaniwang tao. Yo, kabayo, yeah. Taba ko mabaga niyo yung video okay. Saro ang siyensya. Ako'y nalilito sa maraming salita. Alam ko nang magpanatay, wala litap ngatan. Sira ito'y kawawa. Potang ina nga eh. Yan o. Naroon, video okay. Iba man ang video okay kaya niyo bro. Yan, mayano na naman. Kita ulit. Hello dyan sa imo babe. And I'm so glad that you are watching. I love you so much baby. Myra Francesca Puerto. Sisirin mo sa dagat, hukayin mo sa lupa, baka naroon ang kalayaan. Taw-taw-tawhan sa isang dulang pangkalawakan, mga anino ng nakaraan, alipin ng kinabukasan. Liparin mo sa ulap, sisirin mo sa dagat, hukayin mo sa lupa, baka naroon ang kalayaan. Yan din na lang babe. Ibab sa imo request ko sa imo, i-dedicate ko sa imo. Hindi na lang babe.
Hindi na lang babe, i-dedicate ko dyan sa babe ko na si Morella Francesca Bertomeu. Buri dapat syempre, complete name. Buri baka may iba pa dyan na Morella Francesca. This song is for my babe, Morella Francesca. Morella Francesca Sabilla Bertomeu. I love you so much, babe. And this song is for you. Okay. Ito mo rin. Nagtatanong ang isip, di raw maintindihan kung anong nararamdaman. Dapat mong malaman, sa puso ko ikaw lamang ang nag-iisang pangangamba. Kapag bang isipin walang hanggan, asahan mo na kahit kailan di kita iniwan, kahit kailan di kita pababayaan, kahit kailan, kahit kailan. Barinina niya. But I love you, babe, so much. Long ng iyong damdamin, pag-ibig na walang hanggan, ang siyang nais kong makamtan. Ngayon ay narito ako, handang umibig sa iyo. At po, tagar na suldot na naman nalubot ka ni ko. Sayop yan. Na walang katapusan, pangamba. Dapat bang isipin walang hanggan, asahan mo na kahit kailan di kita iiwan, kahit kailan di kita pababayaan, kahit kailan, kahit kailan. Kasi sabi ni Ace Mornina yan, malumukon man data talaga. Sabi ko, karoon yung tao. Karaniwan tao, bro, di ko aram ang berso. Muri ni ina niya. Ayop yan. O sige, aron ang kinyo. Ay, putaw yan ako. Ayop yan, bro, ni niya kaya niyo. Puta. Tumaribo kong kaya niyo sa ang kinyo. Hindi nga nalugod o. Bro, ni niya, di ko na nailing. Hello, Tita Rosa Nivelos. Hello po sa inyo dyan. Okay na. Kailan, kahit kailan, kung ikaw mawala sa piling ko, di na alam kung kakayanin pa kayang ibibig pang muli. Kahit na ano pang ang mangyari, di maaaring pagpalit-palit. Sasamahan pa kita hanggang sa huli. Yan ang sikreto. Punta dapat susuldo to ng lubot. Ha? Ulit ang tato. Ulit ang tato ha. Diba sa mga dahil nakakuha. Oh.
sikreto kaya mata, puta. Hello dyan sa imo, babe. I love you so much. And kahit Tita Rosalie Velos na nagdadala po dyan, Alisa, dyan sa Italy. Hello po dyan sa imo. Hindi kayo always po dyan. Kahit kailan di kita iwan, kahit kailan hindi kita pababayaan, kahit kailan, kahit kailan. Manik sa Southboard dyan. Manik sa Southboard dyan kita dahil ang sa kuyang busis garo na ano yan garo nare-realize ko ang busis ko dahil nagkakararayuan sa busis ni Dungkan sa good ni sisay nga ito G. Dorias na dahil nagkakararayuan ang busis mo kaya na-realize ko dito so ayun na yung mga joking niya inaano ko si babe ko na Marela Francesca birth ko niya. I love you so much, babe. This song again is for you and I love you. Oh, love of my life, destined forever. I will be right here by your side. No falling tears when we're together. You know the joy you to me. There'll be no lover will share us lovers right from the heart, up from my mind, from my soul. I'll give it to you, girl. Mayabang. Putang ina ng rolo yan ang inakos ko na rin mong napati ko kayo. Hindi na lang, babe. Naaning itong ano, uliton tayo ito yun bago ko na ko. Uliton tayo rin nakanta. Nabagayo na maray talaga sa busis ko. Putang ina talaga. South border na South border. Ayun. Ayun na. Falling out, falling in, nothing sure in this world. You know, breaking out, breaking in, never knowing what lies ahead. We can really never tell it all. No, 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 no. Say goodbye, say hello to a lover or a friend. Sometimes we never could understand. But good things begin then just saying we can really never tell it all. No, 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 no. But oh, can't you see? Puta na bitin na. No matter what happens, life goes on and on. So, baby, just smile. 'Cause I'm always around you, and I'll make you see how beautiful life is for you and me. See the little time, baby, see the butterflies, colors, listen to the birds, there was such a sing for me and you. Can you feel me? 'Cause it's such a wonderful place to be. Even if I didn't say now, everything would be alright. For as long as the world still turns, there will be night and day. Can you hear me? 'Cause the rain will always suffer the rain.
Hello dyan, kay Adjun Gonzalez. Wash out dyan sa imo, Adjun Gonzalez. Oh, ilasong na rin. Getting high, getting low, when you choose to go. Yeah, getting warm, getting cold, but it could be so good or bad. But baby, this is life, you don't get that. No, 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 no. 'Cause oh, can't you see that no matter what happens, life goes on and on. So baby, it's mine. Hindi na yan, babe. Punta na ubusan na kita ng announce, babe. Punta dyan po, nag-i-end ang sa tuyang live. Digdiyo sa tuyang nalokong katayang our love drive. Live na live, syempre, with your homeboy, Bicolano Loco. And dyan sa gabos ng mga nagdalan, mga nakiko-comment dyan, and dyan sa mga gabos na nag-request, dyan sa mga nagharaga din shout, ay dapat mano kita ng background music. Yes, babe. Time na kami, babe. Time na. Mano kita, babe, ng background music habang namamaaram kita. Lopay. Loop. Wait lang. Yes, babe. Mariela Francesca Bertomen, it's babe time. Hello dyan sa Indugabus ng mga nagdadaralan, and this is your homeboy, Bicolano Loco. Maraming salamat sa gabus ng mga nagsusuporta dyan, sa gabus ng mga nagsusubaybay dito sa live ta, dito sa gabus ng mga nag-share na kasatuyang live, memes o daw ano pa man ng mga madlibs or dyan sa mga dinadarab ko. Maraming salamat po sa inyo. Maraming salamat sa dain nitong sawa na suporta na nag-abot na po kita ng 43k followers. And then dyan sa mga dyan sa mga bashers and sa mga haters ni Bicolano Loco, maraming salamat din sa indo ta. Yan ang dahil sa indo, mas lalong ginaganahan sa Bicolano Loco. And then ang gusto kong iabot at salamat na napalao na maray dyan sa girlfriend ko, syempre, na si Mariela Francesca Sevilla Bertomen, na nakulaon as suportahan din sa kuyang mga ginigibo dahil niya ako binabawalan sa mga vlogs ko na kumadam sa akong mga argan. Kaya nanin siya mismo ang nagsasabi sa kuya na mag-vlog na ako, yan na mag-dub ako. Babe, ano nga yung mayok ka na ngayon vlog? Dapat nga mag-dub ka. So yan, babe, maraming salamat na dakula sa imong suporta and sa suporta mo sa mga aki ko, na love mo ang mga aki ko, and hinuturing mo sinda na bilang halik mismo sa imong matris, na bilang aki mo sinda mismo, love mo sinda. That's why I love you so much, babe. Dakulaon na bagay ini yung mga ginigibo mo sa kuya, and gabos sa mga ginigibo mo sa aki ko, and sa buong family ko, dyan sa hermana ko, and sa mga hermana ko, and sa gabos na membro ko sa kuya, dyan sa gabos na membro ko sa kuya pamilya. Maraming salamat sa imo, babe. I love you so much, babe. Kaya ko ang buong buhay ko only for you, babe. Mariela Francesca Bertomen, I love you so much. And dyan sa gabos ng mga nagdadaralan and mga nagsusuporta na nagsawa, maraming salamat po. This is your homeboy, Bicolano Loco, na nagsasabi sa inyo na mag-ingat po, tabi ka mo always. Likayanin doon nawa pa man ng mga disgrasya sa mga katibaadan. Asin atamano nindo ang sa diri sa kuda sa indong bilog na manungapod kaniyo. Atamano nindo ang sa diri. Atamano nindo ang sa indong sa diri sa kuda sa indong bilog na pamilya. Magkaminurutan lang po kamo. This is your homeboy, Bicolano Loco. God bless and peace out. Babe time na.